Inako kagay, kaya kanuto ka paliyo, na miyang makuha nga pagari ako naguli mo tayo siya, pagari akong talosyaran. Na limo Allah ka da aminisyarum pang na oras. Siya ka naman na ayaka ka na basta makukudar pa na makaisaysaw. Anda sabaw, na ipapangalyang ko na wala ka mas mo soto sa nga bunta lang. Kami ang kakawan na tiwibog kilitan na basit na basit. Okay. Nakataya nga mga babayak, hindi nga mga babayak na sobrang na sa mga arika. So pagiwataan na ka na piyo, na sobrang mag-usap agari. Bende di pandemi mamurese Norlin. O, kata siga po. Pangalitan ng wallah, ayay tawfiq rakan wallah, amaterwa kan siya. Na sumipanggulalan na ka na gumipanggulalan ni. Kasakan na aya niya takin sa dia kan di ka pangusyat na aya paganay a pangusyatan ko na di ginawa ko. Agya soalim tu nabi asyo dinian di teruon na dinian bu ipanggulalan na datar ko na no solo at bagay sa sindaw na patutong niyan aginawa niyan. Laman ng utaran so, bagay sa sindaw na di alawas niya na pagkatunag na dataran ng so alim at di na di teron so katero na di na ni panggulalan. O, hindi ginagawan na ala pangirara ka na alim pangwasyat na kasukan duwa-duway. Tiyak anak naman na bako duwa yan. Hindi ako di mangusya sa kan duwa-duway na duwa yan na kaya murka na kuha ka. Aso dia kan iteron na dia kan ipangulala. Tiyak na mga pangusya siya na so mastero. Kauto. Iman to na anto na ikakwatan wa balas siya kaya ka pamamakinig. Igira alala yun apapagkanag ka sa wasya ta mga ulama na api katatangisa ko padaka tapamana katatangisa ko puso ka na pagkaunas niya nakapagkatalaman na kaswallah. Laulan ulama lasaran na sa kalbahim ay akatirwe kini Hasan al-Basri na udas yung mga ulama na ayagaso o mga tao na datar siya din mga binatang. Ilaman ang koto asyapi adin yan dinakatawan ng kaya inaiyan na ay nandikapalalungaan na di na nakatawan ng kaya di na nimbulang na dito siya maiyan. Allahu Akbar. Na so binatang na ayab wa katawan na binatang na makakan na makuha niya so kabayaginaw niya na pupakaturog na so manusia na ayakya pa kalabiyon wallah kung mga kaadin langulangon na pagkasimpan yan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ugay na ana hadith tugunabiya li kulli shay'i yusabbihu bihamdi rabbi umani shay tugunabi na ipagkasubikian sa bantugan ng kadna niya na Allah. Yung ito karabawa kaya man ang takarabaw pasupa akana aba na singgam yan nakana ba na mamaanon dahil man ang utangan yan nakapasupa yan na din ko ta kapasupa yan na din kakatawan na di ito natasbik yan ito ko Allah di mo ito ilaman ang utakarabaw daw na nakana ba din ba ma kapamakaskatan na piyada mang ano napangira kasi namyalos trida nga rin ka laban na pangaraw na kadukotor. Kami ako makasadukotor na di nga rin ka na mababalik at tayo. Tapan na ka dyan. Minong mo di pamuliat. O ito, na ayamaan niyan na sumano siya na ayakya pa kadabiyon wa Allah na makaw masyaalungan na mauri na pagwiyagan wa Allah
nasadin sa mapiyaw ni amal na pakasurga, nasadin sa kurang ni amal na pakanarakan wallah. Kana abada taru binatang ama kaumasiran sa mga mauri na makukumsiran wallah na terun wallah akuno turaba balikan ang mga lupa na balik siran lupa na din narkirang ko surga na din mabubakirang pakanaraka. Allah pihati naman wallah alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin masya'a rakabak. So Allah na inadun kaniyan na pipiya-piya ang kanya na inipaghinuntulang kanyan. Upama kada Allah da atuwa na isa-isa na inu amiyah kapiya-piya akia diatur akia na wallah sang kaalawas ka. Inu ka diatur, inu ka arrangement adia lawas ka amiyah kapiya-piya akia ni batanun o mga anggaw tao lawas ka na karina sa anadir kading gira-giray aso Allah subhanahu wa ta'ala. Dalam mana kasih ini betul gua nangatang datang usisa ngambala. Ya kapia-pia, apia dengar pemakin lagi. Da pamakasa kay pia kambe wallah kabenyar kad ni de wag ngatang ilang adu. Ati nakata so tang ilang adu nas kanin mebe wala nga tegu. Ano mga di betan? Benda sing betan sa puro lungwa. Tiga para di kesor ngatang ilakan. Apia na toli-tolero na dikailay. O beda na tulong na pia kampatwa na ulo niyan. Allahu akbar. Namalong man gede-gede kasi tiag wallah ang yatang ila Allahu akbar. Pagkena sa sapuro, pagkena sa baba, pagkena sa talikudan, o penuh kabiyakan anak orang kamarin na tumir gede kau. Dahil dapat ako na pamakadi nga tangilang na si matatag ang edu tangilang. Banga kasabuti sudir ka di makipag-istorya amigo. Tiga din ako mapasya pakapagbakao. Tadi ako sa kakaligo di ako makapagbaka. Na din na niya po tawlaulong ako. Suwalla na suti subhanaka ya Rab. Niya suti-suti ka ya Allah. Maluman gede-gede. Na ilang man nakakatawan wallah. Upama ka ikidyon wallah na mawag ka manusia. Na paawing ka manusia. Na ilang man nakainad wallah sumbala ang irong kanapya katulong yan. Natatago niyang pansasara. Apian to ni pakila ka abay na kanadika din susanga benang ka. Kaan na saraw nakapagkasalangan ang kanabenak. Ato nang nasara niyan. High-tech topic. Allahu Akbar. Ino di ka pakigra papamutulan na kangana na pumulusan nyo na ubangan ng anak. Aga pakidiga ka din sa sakit tawlo. Allahu Akbar. Na dapat ako, ilang man nakapiyak at tulong yan na diyan kaya manan yan na malapas ang irong pa. Kapara di pagkailay o sabagi ko sabada datar ka ataw. Ilang man nakapamakay ngikidi wala ng irong na datar ya, pilastar yan. Na mag-istorya ka no gusto pa kanina, i-sniper ng irong ka. Niya katuwa-tuwa ka lungat. Labo ka din niya kakuha sa murka ka. Matang ko Allah. Syokiswala na syokiswala. Allahu Akbar. Ayamaan niya, may laman kainadin ka wallah. Kaun tulo Allah. Na inadin ka wallah, kadin ko to kabasang kaalim. La'in syakaratum la'azidan lakum. Wala'in kafaratum inna adabi lasyadid. Upama katuwallah ka manalamat kanukman. Pamananganak ka wallah, napipiyapiyang kanyan. Na umanalamat akan ko Allah na pagumanumananakan sole mo karakano na ami katuwallah kabakano ng tawkir kanong kira kano katumanikod kano na inaman yung sasiksa ka na kamarang kamalipis ay katalaga da ka na mga tao ami mangkir ko Allah. Malungaman gede-gede ang tulo Allah. Kaya ko imbawa takay na ka. Nakaito ka, nakaito tangila, nakaito ngirong, nakaito mata, nakaito mudul, nakaito benang. Nakapagpagala ka, napuguno to, nakapagalaw tangilang ka. Napuguno to, nakapagalaw mudula ka. Napuguno to, nakapagalaw ngirong ka. Napuguno to, nakapagalaw matang ka. Na andun ni katama na to ka. Na-stop so tangila, na-stop so mudul, na-stop so ngirong, na-stop so mata. Na andun ni di ka-stop sa lawas katama na to ka. Nasubo. Nagusyo ka nung ko. Apia, kapapakatuang kaden. Amit naman sa tao kakapakapuro ka,
na pagito siya ay amanan niyan, na kanuko agudian kay amanan niyan, na buka ka, na papagito. Na madidi pa siya buka, api apa na amanan niyan, na miyakatas, na alutan na ka, na kaistela na ka, na minimum sa katelo ka, na kanuko, na api apa na makatas, na penil katena na ka. Ay dapat takaw no pamakab, mita ba nakapapakala ka, na papakalad ng kay amudula ka, ngayong kamatang-atangilang ka. Nyatay tanok man. Kati siya pula uli marago na miya sawa diyan kay amudula ka na miya tunong ka. To miya nasa lupa. Nado po nga rumama masabay. Kinabaka di po nga rumama, kinagkagagagan sa batangin na di kan kagaga sa watarian. Kaya tarin na datal ka daw baril. Ya kalala mo. Naparatiyakan mo. Na upama ka ay maana niyan, nadaista pa wala adiyang kaalawas ka. Karina sa قدر على كل شيء قدر على كل شيء شو الله nalang taman nalang nakakadir no Allah na dapat ka naman gamit naman nakakato ka na piyaka istap wallah ang irong ka na dapat ako na mit naman na to ka na pagito irong ka taman naman to na pagatas na mata na tabi siya kada to wala na din na mobing ka apadagang syarina pinadiga siya pugubay maka ba nga na way po tarina ka na aso para sa 105 ba nga nang irong ko. Naya pano ba sa nga masayman to ako bid, matang walo di kada pa pulis. Maka ba nga, miya kalala ko bida pa kapunan. Na miya kapatay kasata. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Qadar ala kulli shay. So Allah, nasulang-ulang na shay, nakiyadar wallah. Tamang ko umur ka, nakukontrol wallah. Inus umur na andun ni kapas siya diyan, datarang mo takabasak na sangami po sa nispo Sha'ban, na sulang-ulang nubratay sa diyan ka sulda saragun, akapapantagan na minilistaron sa ngaran yan. Okay, na ayami alim nabi, na tina al-umura la yazid illa al-bir. So umur tugo nabi na di na ng kailin. Basta amisura ta umur ka, na umur ka din. Na ayaw po tugo nabi po pakaalin ko umur ka, na igraan naman galabak ka mapia. Basta naman galabak ka mapia, na minimanuto ko umur ka. Allah. At na ibarat yan. Na meling ha nga tara ka, di pa kalargo. Na siya ka amaman na miyugo po kong tumunog. Tulutin mo ki. Na miya ka start. Na miya ka under. Na miya ka giraw sa tribe day. Pagari ko. Kung hindi ko wala, manlumor ka, baka naman buhay. Na minisyung patoto. O ay kamapi agad na baka ka. Laupman wa yung mana niya, na marata kayo mar. Na api akamata sumor, na pagkatapad. Sa sabab sa galabak ka amarata. Ngayon nga talaga ipaparking. Natiago na kasalan sa nga miya kalala uno. Atoto ka. Namin pa ito, bang! Namili ka ni, kaya ba nasa umuraw. Na kaya ba siya umuraw ka? Kapya mga niniyan ko, akababa ka sa umur. Koto sugan na makamarata, na ayapakituro iyan, na pagkapapasar ka sumapya agalabak. Oy, na sugan na makamapya, na pagkipangkat kaniyang kupangkatan amapuro. Sikwa Allah subhanahu wa ta'ala. Syakatawa ba ito nabi? Ala ma'na al-hadith, syakatawa ba'i, abarado siya, tabi siya ng mga ariyakan, mga babayakan. Ba'iya barasina, imra'atun zaniya, babaya barasina, si ikumasa uban ni Israel, pada kumawatan ng Israel, na ayaw ito nabi, akirileron wallah, inawrinilaan wallah, dahil na liyang balang mo wallah kudusyan yan, ay inirilaw nila na ayaw mo, kaya sabab pa na kinirilaan nun wallah ko kadustaan yan, na pakainumin mo din ang kota babay kapakaw, na sumyungsang kota parini, na miyaman yan na dir kay aswami lulapot tadila, kapakaw mabu, na di pa kaparusang kota parini kamadalang, na so kayo na babay na tinay na o, di nga aso, na so kaaawirakan, na so kaawawirakan, na datara di nga aso, na unyan ko nakindi iso ba kaya yan na mapuro na unyan nakitali na unyan tayo tunga sa tatalon tula aparini na piya kaino miya nung swaso na miya baya swaso na litikya sa bapan wala akirili eron wala ko galap kaya nakasina la ilaha illallah ayaw mo na niya na piya binatang na upo na kakanggulaw na ay saga na baka mapya na balasan ka pan o Allah balasan ka wallah dahil naman ang nabadong
Pagka nga nalalang nga niya na, napatiking nga man. Namatawa na ka, dinara ka di pangiruda, olo niya nga papagara ka nga niya. Eno po na kayo budungan di kanya di pangarakan, katay-tay kanya. Upuman budungan niya kaya liang na miyakakarap. Nakalaba ka niyan. Kape ka to kamago. Kape sa tulan ito kilo, takakadi mo pagkikan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alam mo nang utaaso, dia kaya bedung, na ayarang anak ano, na inop na kaya naman nga bedung. Igra ko ano di kapipita, napapantag ni Sopay ito nga na pungyaw. Naswarang anak ano, na inop na kaya pungyaw, papantag ni Sopay ito nga kapamang ni sa panganangan. Siya ka na aya, bedung makan. Utami mo tapang niya siyang. Alam na bedung makan na buta, di ng pakailay. Igra di kami di ketada, na di ako manapalakayan. Di ako nung bakato. Grabe, nito ko sa panganangan, napukunan makaw maadisyon na mga matanya. Ito yun ang extra mataya kini. Na di ka ni pang kaya nalawa siya nung matatawag extra niya na di nakailat mo. Di yun ang kaangirong yan na ayan na papakailay. Na 10 agu talawag dumang kaniman to. Nagira, may masa ko sa pitch kada. Pitch ako pakikan na ka nun. Oy, inakod na ka daw pa na yan ang mupun di ka pagkitan sa marawig. Tiga ka na, pwede kaya mga bedunga ka na. Dagka ka na, kakisa sempan. Kadagka nung sasalo. Yun, panapanakan sa ano pan. So, masaya nga ano pan. Sakata na, pagkita sa tambol, naskano na mamanti na page. Nadiyanan, ayaw maanan yan. Mga ulit pa naman ba, subhanahu wa ta'ala. Na apiyang pa na amanan niya na binatang akang gana baka nakasaga na baka mapia na malasang kaun wallah. Nadatarang ko ta kabasyakan. Ilang mo tabi itong higila kapipita. Inap nagipungyaw ka pa mga nisakin yan. Iyaw. Pamakawanag ka na ako. Napatiking naman sa timan na siya do, namatang mabaya-baya, lumalakaw ka, nalumiyaw ka na, hindi ka nini pangangar ka. E girap man na diyo ko, tabi doon nga mga nisakin yan, nabang liya mag-ataw. Iyaw! Pa! Patay ka, tagawa ba doon? Ngayon ka niya, man nagpagkatulis, kagi, mabuha, di ka umagay. Nadiyanan, na ay dapat ka padariko, babayakan ako pamanasaka ataw, na ikhalay malasar ka wala ayadin adi kadipiyapian, na ayan ka din man adi pangalimu, na sudatar ka asyaringan ka, o di na sutunganan ka, o di na ayaw maanan na ginawa ka, o di na sa mga miskin, o di na sa mga pobre, na ikhalaaban na sa imagir ka wallah subhanahu wa ta'ala. May siya ko na alungan na puwasa as-sunnah. Di puasa so Ali Abu Fatima asun na puasa. Kagi akong kapagbangan sa Maghrib. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kati ako maadi nga Ramadan. Na benar-benar tanu amay ka Ramadan insyaallah. Na 5 minutos sa 10 minutos sa di panapagbangan sa Maghrib. Na di tanuro ni makan 2 ka sunnah. So kanduaro katatarimaan siya pangan di puasa sa tama sa di na mabatal sa puasa niya. Kailangan na ditanong din dua. Apa siya sa masjid. Tatiap kailangan siya nga mangarap siya sa Saudi Arabia. Naigiraan na din dipupuasa na mata nga may kamati pun siya 30 minutes before bang nagsira minuwa. Nasa katano tabiatan na sa 10 minutos sa mga pagbangin na kilita berdin dua sa masjid. Pamanay isa na office niya sa burungan niya. Ka-full alert. At ang wala ka din nga pang bagino diyan pamakang pato sa ngari akin. Nadina nadili kadwa na kami kanawa ta amasamo ko namiyag bang sa talikudan naka. Adap mo masawa ka to nadiga biya atengas. Alawak baralaw. Bato ka na painan na kanu. Tatakin mo sa skaw tatandang sige mi na siya kini. Kagi di khamalakay. Talang ulang nagalaba ka magaan tugunabi. نقلبك الشيطان العجلة من الشيطان وتعني من الله سلام لم نقلبك الشيطان ألم نقلبك مجان أيما نقرأ ومياك جن نقلبك الشيطان نسوكيل لنا تنكو قلبك نأيبك ببيان والله لم نقلبك نبستان تعجنا نقلبك الشيطان أيبوك بخيم جن نغنى تقول نبي فغنيرنا يطعم الطعام على ضيف na syokap pagana ang kakobisitan ka kapag ang gagana na ka mga wata sweet ni sotin mga wata ulap gani siya mga wata wakan na sapan mga wata tibalay niyo na yan na subisitan ka nadakan niyo pa na mailay sa tulang na pagkanagan na tulang na dumadalag nadanga pa na ka natin ang yakap yan na ginawa niya kapagkanagan na nga digataro nagudin na na pakabasyo napapakaganawa tawa na grabe. Nada po namin ipakayawa mayawi kada kurente.
Namanya kapiat na gidawnya na anda tewa bala sabar kadi bukan wallah. Allahu akbar. Lagi na mangurip wallah. Tamana katalah ka wadna maka marka bisyaitan katugu nabi ada makna hadis. Na aya mite talonnya na mapia na patapulong gibuwa mapia. Na amay kapulong na patapulong akiwa amite talonnya kuwalain ka. Tiyo ba sa katotong, tiyo ba sa kalat, tiyo ba sa anton lang na tiyo ba amarata, 40 tiyo ba na kuwan rakawallah, igiraan na bisita nga miya kapanug apong walay ka. Allahu akbar. Kanabas ka tayo pagkakuon. Pama nagkakuwak walay. Kanabas ka tayo pagkakuon. Tapos ka tayo pagkakuon, nagikul pwedeng sa walay. Alay, panik ka? Di. Siya akong jaba ba? Alay, panik ka man alay. Nadi, yung naman patagila. Kami ako nasa kanina taguan nun ng kana abos kata ipapakakuaw. Na ay dapat ako. Ay apun na ba diyan kaya amya misitar ka na mutakabas siya lima hasanur apya ka nakapiyapya pya ka syuka na nagtawa abalas na dapat na ba matatago ko po siya ka anto na ini adi pa na yamaling anto na ini adi pa namanong adi nga marano tabiyata na nabadatar mga lokstan wa balingkan isa sipat ang mga Maguindanao natigin na basta nga mamisita garan natigin na apya sikar kami din na sabi sa pagkanaminap ka nga laman na to di sira na di kasira na kasipatan o ba bugo niya sa bisitairan natabi na kata ng mga maranaw na namamisitar ka nasa naman na may kadangalangas ka ang ano din kaya dito ba kaya anak mayaw ko kaya kaduwa gawin na malun kalibatan na kalangas ka kang ano naman niya kay di ka di. Dia kata lo na malun niya kau juga tero ka. Ino ka no panike. Namapita na ani ka belen yubs. Niya mugo ka di sa bisitang. Allahu akbar, Allahu akbar. Negira pa na pagka nga bisitang na ele na ka alimeran. Nas kana pa na kero may tumatandang na di ka nung limagtong kita sila makay. Niya makabalang-balang lima. Sunso sakarat. Allahu akbar. Na upang akada apagka kanira na mala na ato ni kakwang kabanas ay dapat kanuwaya bu kanira nasasati manabgas. Banagawa nga banas. Siya na kisa kala apagka kanubisitan nga nakala sa imbalasar ka kala abala sa imbalasar ka wallah. Napakaganda na so tutul. Di po sa so Ali ang so Fatima sa sunnah. Napagbangan sa Maghrib. Naptanga siya na kerumay. Pero nga pagbang siya Maghrib na daerang panakim makan so tengah siya niya totok sa waleran. Assalamualaikum. Niya kagaro sa walia Fatima. Butan na kapasya nga nagkanapa. Hindi butan pa ng alisok niya. Lakayin ka kanapa pa na naguto. Leka no Fatima. Tinantay niya. Natiya na ana yatim. Sakana watakwaylo. Niya kagaro sa Fatima Ali. Watakwnaylo. Tuwan niya daw pakasunod ang karaka na kawataylo. Nauna piyang kakaniran na siya patang kasya na nadaarwarwaro na inibagayran nun. Nasapon siya pusya na nadaarwarwaro. Oy, na inibagayran nun. Na tinapulutuan kaya tingin na kiurak na balik ka. Oy, na giniluto ka. Na kutwa biyat tali ng subwa sa Iran. Na ayaw mo hinibat tali na nung naig. Napupukagin sa Fatima. Ibagin ko na nga panganan na tunikin ta. Na tingin na igay batal ta ko po sa ta. Na tingin na may kayo mo po sa man na po sa ta. Na tingin na igap man. Na kutwa mi po sa sira na igap man. May apitap man. May ninam ma sa Fatima. Kaya ko pagbangan sa Maghrib, nila mga kinamya totok maswalera. Assalamualaikum. Kamakamaraan na ito, natigil na kuha ka sa siya tigay. Pakampat ko nga kaya-kayanan. Kaya kakarangiran mabo. Pagkita sututul. Tuwalya laking auto. Nga kagalaw sa Fatima Tayni. Ana miskin. Naupobre ako. Miskin ako. Miya kagalaw sa Fatima Ali. Miskin ka. Na tinapakasulan ka. Now nasipatan ka sila napiyaki kanira nun. Nasapon sipo sila napiyaki kanira nun. Natugo Fatima to ni pitangas ta. Natulap manipusa ta. Natigin na igip man. Inamiyakad mo gawin na lang munip. Kagyap man kumapita. Tugo Fatima Ali. O baka pwede na pamasa ka na sonsyo miya kapia-pia panganang na kanta na kaya taguntaw sa bugar. Kamiya kalugoy. Talugoy man to na data dumakakan.
na igbo pagkakata, na igbo di tadi mitengkas, na igbo di tadi miposa, na tinaway. Niya mamasaman siya wali sa mapiyapang ng ini paninin ng Fatima. Lagi mga pagbang sa magrib na tinaan na alhamdulillah tugu Fatima. Dia pun napakakanta sa mga katalogawin. Ayran ng mga kainan na mga totok masupay tao. Kapag mga maranaw ito na niya po lang niya mga tao. Bagay tayo tutul. Tuwa niya laki nga. Niya kagiraw sa Fatima antay ni. Ana yasir. Perso ako. Biyag ako. Napiyakaliw ako o mga tao, mga sahaba. Na unang yan lang sa piyakiyawi din nila na panganangan. Na pagkura ko na ito, nabaling ako pa na upload wakan. Tuwa niya pakikan na kaun. So, ipuay pa man na batal tako po sa ta. Napakikan na pambasoy amanan nini po sa ta. Miya katalogawin na siya ng din makakan. Nadisi na ni po siya. Kaya kumapita. Niya katanong sa Jibril kung nabi. Tugo Jibril ya Rasulullah. Tingin ako na Jibril ras niya kaya pa kumanga. Natigin na iman to na kay pangkaswata ka Fatima. Kabisiran di po sa sunna miya katalogawin din. Na miya katalogawin na diran pinamabatal sa po sa na panganang ka nakaigibo. Na miya katalogawin na din na matatago kung tiyaga na panganang kan. Nagwisyo oraw tang kaimanto kako tabi babatan sila sa igaan. Eh ako na masasyaw Fatima na nauna makagigupo sa Fatima kaulong na ayaw wap kakaw na diyan kaya kang maraliman niya. Na punggiro sa Fatima ale pwede yung kakuna na pangamasaka sa panganangan na sabab supali na makarunda ko kanabawaleran na ayaw wap kakaw na mata niya na di makapangarakrat. Natira Fatima kaya na ako siya bagay di ako di pakapanog. Di ako di pakapanog. Allahu Akbar. Lamia kauma sunabi nasisko dan yang pangkapakauma. Lamia kabiro sunabi ko Aisyah. Inaog manin ng kapia-pia. Kaayam anan yan na pagwitin ka na kuwata ka ng Fatima kagwisyo raw takan. Wisyo raw takan. Natugo Jibril alaihi salatu wassalam at ya Rasulullah. Kate tigil siyo ayat aawidan akan para ko aliyag sa Fatima. Biyentog siya na wallah. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وعسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Ay ma'anang kota ayat Allah. Inaw sa mga tawa di mamagan ako mga miskin. Nagu mga watailu, aku mga perso. Sa ayam mo din ano ni kang gulawla na paratiran ko Allah. Paratiya ko Allah. Na isasyanan din ang mga tawa amanan yan. Na inipurwala pangkatanin ko surga. Na panutulang at tugo Jibril ya Rasulullah ko Fatima aguswali. Kaan madadaan ka na nakagagdangan sa angos. Nagun amanan yan nakawaw. Namya ko masalabi na pupul na nagutok. Assalamualaikum. Fatima. Miya kagiraw sa Fatima, nasikudan niyang pagkapakasimbagan na miya kaguraw kong sunabi, hindi na miya da suwatakan. Miya pa sa suwatakan, nakagyan ang pamanatin na Fatima. Miya kagiraw ko sa Fatima, ama, sungdakan sa paita kakanulakanan. Pili akong kakadya ka nagkailakan na bagarakan, tinagyan ito kamanakan. Nang namiumanin sa Fatima, nang namakagagapa ang miya motin. Nang nina kay makuha sa atin na Fatima, nang niya siya mapakaiga. Nang niya mapanungi sa Fatima na pumura ko din siya nabi. Nakagya ko katagun sa bagar sa Fatima. Nagtigil na iya kaman nakuha na siya Ali. Hey ama, panungitan siya Ali kada bagar yan. Na miya panungitan siya Ali. Na dito po nakatagun sila sa bagar mga uripan wa Allah. Nabalungan mga dugad-dugad ang kota kapag kababayan ko mga miskin. Kapag kababayan ko mga watailu. Kapag kababayan ko kikaraganan na ay dapat takas kapag ko babayakan. Diyan kaya asiring anak ka. At kapag kaya niya makatulong sila na isa ka pamilya. Na doon niya kagamikin ang taman sa wata. Kami yan nga sugas sila, kami yan nga sumargas sila. Nagkabarang ka din na makatulong ka, mausok ka. Na so ay manasiring anak ka na makatulong na sila makagami. Wallahi, tubo nabi. Ibasaka por wallah. Kada aparat yaw tao amya katulog na mauusok-sok na inyan na sosilingan yan na dasilang panamamakagabi niya makatulog sila na dasilang panamamakagabi. Gusto ko nakabumunari sa siya ng anak ino pa na anabalong ka anak ka kanon di so ba sa maranaw ino pa na anabalong ka anak ka kanon na ino pa na balong kada nadi ka katuko na nga siya ng anak ka
Ay dapat ako naman ka makaluto. Nakadawagan ako ng asya nga naka. Dahil ni, katansyon kakao. Namatang wala ka, igraman na ni pandawagan ka tanap ka tay-tay patanisyon niya luto ta. Alhamdulillah. Namapitap man, nakadawagan ka. Dahil ni, katansyon kakao. Allahu Akbar. Namapitap man, nakadawagan. Subhanallah. Namapitap man, la ilaha illallah. Napangiraw sa mamaw na bata ko siya sa namapita. Di ka din ko. Mapitap man, nakadawagan ta. Niya buhay amag. Dan rumiuran siya pura. Upang katubo nabi, baloya aginawang ka kariri kuruletar ka manusia. Di ka pakay. Uba ayam makna na pinakilutangon na nalalang ka na sa sirengan na kamabo. Dami kada kinawagan ka na di pamagantan. Betul lang ang nabela. Paano na di pamagantan siya na anak siya. أنا خطر نبي كعبدا يا عبدا إذا طبخت مراقة فاقتر معها وتعهد على جيرانك يا عبدا نقرأتينا ببنين لأنك فقد قلين كشيء ندوغين كون ششرين نقا إن malung kapupugumani sa sawa o kamungka, malung kapupugumani sa sawa sa sidaka, kaparaan ako nakadawag sa siya nga naka, apya sa wabu, uway, na apya sa sabulubu, na ayam na sana na sawong, na kesa nandun na kapupagapya ginoo siya nga naka. Kanap manubas ka ng mga bay, na ba niyo tagwisig, natatangay niyo. Kanap manubas pitero na biya, pakadakalin ni siya, at taguro na nasa kabaril. Inyobing ati karumang, ama makatatanari, ayasaw ni nasa kabaril. Hingga mga tipukon mabuang makalang. Inis ka na kalian. Madakal man at tabi siya mga babi na pesyo katin na doon padawal taala. Matawala, bukatawan niya na nakimiya gumagi-agung kanton. Napakalita na kayo na bukatawan niya naraw na kati. Niya ka pera ko niya na gino, kaya nakuda magrong sino, na gino yung na siya murang. Tira ka na imam. Ginanunganan. Tinanong naman, misya kita ko. Ano, tatabod ni, tinawala ko siya. Hindi mo kayo tatabod, tinabisa kita ni manto. Hindi mo nga ang kagado. Tiga rakan na, yung nakarama ka na, buwan na rakan ipakika mo na raw na kapi. Pakapitan ako na raw kapi, na moto na raw na kapi, na magawin na mapitang na raw, niya sa akong magbuwan. Na tama ni manto, na dakan may nagulo niya, dinibun siya dito. Dakan may tama ni manto. Tama na, buwan na katawi siya bay tamin, siya karamang kami, kalang raw na kapi. Pati naman labod mabuka, pala, tagunod wining niya, pasat yun. Adi sa pengokorta pa dyan iyog. Allahu Akbar. Tatawan ako, ayami alim nabi, naman imra'atun matat ana zawja radun alayha, dakhalat al-jannah. Sa dintong nabi sabay, akapantagan nakapatay, ang pagkababa ay ni karuman niya na mama, nadiri ka dun ko surga wallah. Apa naman sa kakibabir kay karuman ka ng motor. Paman na melin kasulot ay kakailangan malas ka naman ng mga bay na mamaster ka nisang kada taraya. Madakala tabiya ta sexual matawro. O laman nga mga artista. Basta before ada sila po naman pangaruma, nadi sila ni musisiminar sa kapaninidaan. Ang kaya para mastera. Na sumabusubay. Napiento na kimya sa wate karumang ka. Asala may na kakikarumang ka amama. Apakatitama na sa kakawiyagan. Na pangingisukura ka din ka wallah. Wa irda bima qasama Allahu lak. Takun adna nas. Kaswatan na ka din siyanganin. Aip magir ka wallah. Kaang kambali. Akawas sa mga wasa ka mga tao. Na isa ababay abi na nga tao. Pagkaroon ng mga bay. Napiento ni Meso ka to karuman na mama. Na mangingisabara din ka wallah. Baka masyakaruman yun na mama. Nebo biya sukaten na udang naman na makabas yun, tatapok yan haligo. Kami ang makabinaning pangamya ko, anong ang kamyagan mo? Nep kaya, no bang may light? Natiga magbubabentong na anan, natingawin ka ng mga maikada. Hindi yung girang na kasi, maikada. Matangon na kita mag... Naguna raw siya karang mga anak, nalapot na karang, matay ka. Udang. Matangon. Tas kami man ang mga dato na ibus sa kapur wallah. Kausa kami pagising ng mga bay na ayan na kabay ami na sumangami sa mga padiyanay na lumalakaw kami na ayan na kabay ami na malalad na masukat ami kapara maili karumami ami kapya-pya kapapaka ginawairan. Igra sumida sa padinaguta sa sidao.
Na inakabeta na lang na bundira na mibalik kita. Lang na bundira tatagwan sa sila na mibalita. Na di ta tibalik kada kasi sana kamita. Igraya mo lang mga pira ka na pito-pito pula pira ka. Dati ka di mga pangalap sa padyen. Pero ragang nga tulay niyo. 165 lagi. Hadiah nga miya kayo. 145. Yang nga miya ka talawero. 100. Yang nga miya ka lima gawero. Siya polo. Yang nga miya papatuatian niya no. Natiga pito polo. Dati na di na ni Fero tangakan. Namin yung mga magusawalay na miya kawa kasi kami patuatian yung tiga rin. Patuatian na mga amin. Patuatian na halotang ka na. Yung patuatian na sulo. Nay nakoto di sita adito miya gagay karumang ka amama miya buhay ka. Napamakamataw ka babay. Na api ayaw mo miya syakati karumang ka mama. Na